A few moments later. Papapaero, papapaero, papapaero tawa. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ay, ano ma'am? 7 po. 7,000 ma'am. Huwag mo akong paandaran ng ganyan, ha? Ha? Wait, medyo mabigat ma'am. Okay. Bahala na pagbabas mo. 5, 6, 7. 7. Ingat lang ma'am sa ilalim po ha. Yung pag-ano. Sige talaga. Opo. Kilala kong kaliskis mo, oy. Sige ma'am, bantayin ko muna. Kuya pa kayo. Saan ba ma'am? Sige po. Salamat ma'am ha. Thank you. Thank you po.